Welcome to Brain Friz! Alam niya, alam mo rin. Hello mga ka-brainy! For today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-refill ng cartridge ng HP deskjet 2010 and yung cartridge natin is 704. So ito, already bukas na siya ha kasi chinek ko muna. So, here, ito yung ating cartridge, kulay black. HP 704. Tanggalin natin sa lalagyan. Yan. So, here, meron siyang sticker dito sa may bandang baba niya. Sa gilid pala. Tanggalin natin yung ano niya. So, wag nating hahawakan yung gold. Yan, tinatanggal ko itong scotch tape. Dahan-dahan lang. So, yan, medyo mahigpit pa siya. Halata mo talagang bagong-bago siya. So, here, huwag nyo pong hahawakan itong gold. Basta, tip yon, bawal pong hawakan. Buksan na natin yung ating printer. Slide lang natin pababa ito. Tapos, kunin natin yung tray nung cartridge. Hilahin lang po natin siya. Yan, dalawa yung nakalagay. Yung isa black and colored. Kunin natin yung black. Yan. Kunin natin yung ating refill. Then, ilagay natin siya. Ganito yung face. Yung dalawang medyo nakaumbok is nakaharap po sa inyo. Pasok mo lang po siya, then push upward. Okay na. So, thank you for watching. Don't forget to subscribe.